Hi guys, pumunta po tayo sa farm natin. Dadalawin po natin ang mga halaga nating mga chicken. Ito guys, sabayan nyo. Pumunta tayo. Yan ang mga alaga natin. Kumusta kayo? Yung mga sisiw. So, sandali lang. Yung mga malalaki na guys. Saka mayroon din tayong itlog ng manok. Ha? Ayan guys, mga malalaki na. Pwede nang ihawin. Kasama ko si Mikay. Hi Mikay! Kumusta? Ay sa wakas, nakauwi na rin yung mga alaga ko. Mahal na mahal ko talaga yung mga alaga ko, kasi alam niyo na, kung wala tayong ulam, pwede natin silang kainin. Joke. Pwede rin tutuhanin. Thank you guys for watching my vlog, and sana po nabigyan ko kayo ng inspiration na mag-alaga ng mga hayop. Nang sa ganun, meron kayong malibangan. At sana guys, nagustuhan nyo ang aking vlog. Huwag nyo namang kalimutan na mag-subscribe and share para naman lumawak pa ang vlog natin. Tsaka guys, abangan nyo, may gagawin pa ako sa susunod. Secret lang yan. Pero para updated kayo, mag-subscribe na kayo. At naman, push nyo ang notification bell para lagi update sa video ko. Maraming pong salamat sa tiwala nyo sa akin. At sana, bigyan nyo ako ng pagkakataon na lumago ang channel ko. Maraming pong salamat. Kung wala kayo, wala rin ako dito. Thank you very much. And sa ulitin, maraming salamat.